Magandang araw po sa lahat. Welcome back to my channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng isang dessert na specialty ng mga Bicolano. Ito po ay ang sili ice cream. Sundan niyo lang po ang video hanggang sa matapos. And don't forget to subscribe, like, and share my channel. Ito po ang ating mga ingredients. Condensed milk, all-purpose cream, coconut milk, konting food color na red, and ang ating main ingredient na chili or siling labuyo. Chop lang natin ang ating chili. Kung walang fresh chili, pwede na rin yung chili powder. Ito na ang ating chili. Ilagay natin ito sa blender kasama na ang mga seeds nito. At dagdagan na rin natin ng konting coconut milk para makagawa tayo ng chili puree. Ayan, i-blend natin ito hanggang sa magiging smooth na siya. Set aside lang muna natin ang chili puree. Dito sa mixing bowl, ilagay na natin ng ating all-purpose cream. Ayan, make sure na naka-chilled ang ating all-purpose cream at saka ang ating condensed milk para madali ang pag-double ng volume ng ating mixture. Add the condensed milk. Add na rin natin ang ating chili puree. Ilagay na natin ang ating coconut milk. At ang food color na red. Kung walang food color, pwede na rin yung tang strawberry.
Ayan, naging smooth na siya at saka nag-double na rin ang volume ng ating mixture. Isalin na natin ito sa isang airtight container at ilagay sa freezer 4 to 8 hours or more.